Hello mga ka-chapsoy. So, ayun po, welcome to the town of Mondragon, Northern Samar. Taga rito ka? Sinong part sa pamilya mo? Nanay mo, tatay mo? Tatay. So, ilo po sa tatay niya, mga ka-chapsoy. So, mayroon pa po tayong mga kanta na naiisip. Isipin ko muna bago pa isipin ng iba. So, kantahin po natin yung duyan. Mula araw-araw latong punala at magsilid sa adlaw madirasan magkapan sa naon kami na pasulat na sa panahon masulot sa tindahan basin tao magmalipay sa wala sugat lang kapatid umuulan ayaw anay ka balik ang disko ang mga kasakit kay ulan to ang magsilid sa adlaw adirasan magtampan sa akong pamilya masula marami pa tayong kanta mga ka-chapsoy. Mga waray-waray song tayo kasi norteano naman tayo. Kahapit na nadlaw matulog ingan sa imo erago ako pagtakasan nanalutok sa tulog at kamingaw sa iyo ako sa bato sa puno dudugtong natin, reveal natin pagtong na nakalampas tayo dito. Ganda!
haba nun ah. Tingnan ko mamaya kung ilang seconds yun. Grabe, nandito na po tayo sa UEP Main. Ito po yung tanyag na universidad ng Norte. Marami po universidad ang Norte, Northern Samar po. Pero ito po yung pinaka main university po. Ha? Oo, nandito na po tayo sa Kawayan. Ha? Oo. Ayan po, mga kachapsoy. Hindi ba? Salamat po sa pagsama sa inyong kachapsoy, sa inyong maestro Waray. Oh, mantakin nyo, nakarating na tayo. Ilang minuto na lang po at mararating na po natin yung downtown ng Katarman, Northern Samar. 107.5. Okay, mga kachapsoy, 107.5 Maestro Waray FM. Pwede yun ah. So pwede po tayo gumawa ng live streaming po tayo sa Facebook. At gagawin po natin siyang MF. Hindi. Ha? O mga kachapsoy, ito po yung UEP, yung kanina po na sa may, doon sa may Tarpula, ay ayan, doon sa Pergola po, Tarpula. Doon sa Pergola, sa may Kawayan po yun. Ito po dito yung UEP. Makikita ninyo po, napakalawak po ng UEP. Yung kanilang po mga buildings, kabilaan po yan dito po. Tapos dito, ayan po mga kachapsoy, yan po yung UEP. Tapos nandito pa po, sa kanila po yung mga buildings na po yan. Ayan, mga kachapsoy. Ayan po. Ayan. And fairness oh, yung ganda ng architectural design nito oh. Alam mga kachapsoy, may nag-crash po. My goodness. Alam mga kachapsoy, may nadisgrasya po. Ingat po tayo. Alam, ayan, kinabana. Alam, sorry po. Alam po, sana naman po ligtas po si kuya. Ayan po yung kalabaw ng UEP. Sana po nahagip ng camera ko kasi kinakabahan po kami. Bakit naman po? Hindi po natin masabi mga kachapsoy. Hindi naman po masasabi natin na nasa pag-iingat po. Opo, nag-iingat po tayo lahat. Wala naman po may gusto ng disgrasya. Pero minsan po talaga kahit anong pag-iingat, di po maiwasan na mangyari po mga ganun. Kumbaga kapalaran na po minsan talaga ng tao yan. Pero higit po na mainam na kahit pa paano daan-daan po sa pagmamaneho po ng mga sasakyan, lalo na po yung mga ganito o mga scooter po, dahil malimit po na lapitin po ng disgrasya ito, lalo na kung may mga kagaya niyan yung dinaanan natin na disgrasya po dahil daw po sa aso. So sana naman po sa mga may-ari po ng mga may alaga pong mga hayop yan, mga aso po, maging responsable naman po tayo. Itali po natin yung ating mga alaga nang sa ganun hindi naman po ito nakakapagsala ng ating kapwa, diba? Lalo na pag ganyan, diba? Ang naging kapalit buhay ng tao mga kachapsoy. So lubos po kami nakikiramay doon sa mamang na disgrasya po. Harinawa po, makaligtas po kayo. At saludo po kami doon sa maagap na nag-responde po. Salamat po dahil po sa inyo
bahay. At marami po kayong tutulungan. Saludo sa mga senior. Ang inyong Maestro Waray ay lubos na nagpapasalamat at mahanga at sumasaludo sa inyo. Yan, so ito lang. Hanggang ngayon, yung kaba ko, kinabahan talaga ako. Grabe. Yung disgrasya talaga, yung mamang doon, pahandoy talaga. Pahandoy sa hindi pa. Wala pa pong sumasuri ko. Sa pagkakakita ko po, base po sa video ko, sa pagdaan ko namin, hindi pa po ata nila ginagalaw nga po dahil po siguro po, pag ganyan po mga disgrasya na kailangan po yan ng atensyong medical, yung may kaalaman po sa pamamaraan po ng pagbibigay ng paunang lunas. Hindi po yan basta-basta dapat buhatin. Yun po, hindi naman pa ako nasa medical field, pero alam ko po yun kasi may mga training po sa first aid. Hindi po yun basta-basta buhatin ng kung sino-sino lang, dahil baka po imbis na may salba, lalo lang pong mapahamak yung mga nadidisgrasya. So paalala po ulit ni Maestro Waray, magdahan-dahan po tayo sa ating pagmamaneho. Total, kahit ano naman pong pagmamaneho natin, makakarating at makakarating naman dito tayo sa ating karoroonan. Kita guys, ano? Ikaw ang bahala. Barang pa sa GNT. Adi, magpakain na nagalakit. Nga tukit muna sa punta muna tayo doon sa nga tawag sa ton. Ito bilihan ng mga school supplies. Isipin ko nga. Nagiging ulyanin na daw kasi na pagpiniraw ko. May tungkol na sa lipit sa pagpiniraw. Jajas. Punta mo tayo ng Jajas. Ano ba yan? Ang Jajas ko. Napaka-jaja. Hindi ko naalala. Buti na lang, naalala ko rin. Punta mo tayo ng Jajas. Arman, alam mo kung paano dito magbiyahe ng one way? Kaya sige. Buti naman, napakagaling talaga ng kaibigan kong ito eh. Hamburger lang po yung kapalit ng pagdadrive niya, mga kachapsoy. Tapos tanduay. Ayan po. Wow. Yan po. Tanduay. Yung tanduay, ininom na niya kagabi. Ang ganda po mga kachapsoy. Parang sa ibang lugar, tingnan nyo. A few moments later. Ngayon po, kakain na po kami. So, andito na yung aking kaibigan. Siya po yung nag-order. Ako po kanina yung nag-bayad sa snack. Ngayon siya naman po yung magpapa-lunch. Mga kachapsoy, mas malaki ang bayad kasi sa lunch. Ayan na po mga kachapsoy yung order. Mag-lunch na po kami. Ayan. So yung pagkain natin, 2 sabaw, 2 rice, isang kachapsoy isang chapsoy para sa mga kachapsoy. At isang beef stick mga kachapsoy. Yan lang po yung ulam namin. And plain water. Hindi na po kami nag-order ng soft drinks kasi nga po diabetic po yung aming kapitbahay. Hindi nag-order ng soft drinks kasi diabetic yung kapitbahay. Ayan po mga kachapsoy. So, manginginain muna kami. Tika, may napansin ako dito. Ito, Wow, ayan mga kachapsoy, May, yan, marami ang isda, May haruan, may tangbalo. Tangbalo ba yan? Tangbalo, yan. May bugisak, may iit. Ang ganda, grabe. So, balik na po kami. Ngayon po, manginginain muna kami. So, hanggang dito na lang po mga kachapsoy.